Hello everyone! Welcome to my channel. In today's video, ituturo ko sa inyo ang dalawang klaseng dessert na tiyak na mapapawaw kayo sa sarap. Ang main ingredient nito ay avocado. Napakasimple lang na makasamang ingredients nito at makakagawa kayo nito ng dalawang klaseng dessert. Ito ay ang DALGONA avocado at avocado graham float. Tara, mag-DIY tayo! I hope na may natutunan kayo sa video na ito. Please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button to keep you updated for my new video. Thank you for watching!